Nasaan yung pantusok? Wala ba naman ako sa'yo? Hindi ko alam. Ba't ko wala dito? Sige, huwag na. Ito na lang. Hilig naman siya. Ba yan? Sabi ko, yung mga chichirya doon na ilagay, bakit nandito? Ay, lang diyan, nilagay pala nila doon sa ano eh. Yung mga kebi ang nandun dapat ilagay. Tutok to kami, mga malaki ko tayo. Hindi ko ako, handsome eh.